Kasabay ng pagkakadetect ng UK COVID variant sa Pilipinas noong nakaraang linggo ay ibinaba ni Arayat Pampanga Mayor Bon Alejandrino ang travel restriction sa mga taga-Manila na papasok sa kanilang bayan. Ang hakbang na ito ni Alejandrino tila hindi ikinatuwa ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Ayon sa opisyal na pahayag ni Belmonte, wala raw basehan at isang diskriminasyon ang ginawa ni Alejandrino. Una naman nang sinabi ni Alejandrino na hindi ito isang uri ng diskriminasyon bagkus bahagi ng kanilang pag-iingat. Dahil nagko-contact tracing pa rin sila, bawal muna sa Arayat. Para once for all, makasiguro kami na ang bagong variant is hindi muna papasok sa bayan namin. Ang unang kaso ng UK COVID variant sa bansa ay residente ng Kamuning sa Quezon City na nagmula sa Dubai. Sa kabila ng no basis claim ni Belmonte, nakasaad sa kanyang pahayag na 143 ang nakasalamuha ng pasyente. 30 sa mga ito ay healthcare workers at barangay workers na nag-asikaso sa pag-transfer sa pasyente mula sa quarantine hotel nito sa Manila patungo sa isolation facility sa Quezon City. May 8 rin itong close contact na kasalukuyang sumasailalim sa quarantine habang hinihintay ang resulta ng kanilang RT-PCR test. Hiniling din ni Belmonte na i-reconsider ng Arayat LGU ang desisyon sa travel restrictions. Rainiel Pawid, CLTV News.